It's 1 a.m. We are waiting for our kumpare and the family. We will have our family outing. We will go to Baler. Dito sa Pampanga, pag pupunta kami sa mga dagat like Baler, big deal sa amin kasi we are really excited to be in the sea, to enjoy the beach. Kasi dito sa Pampanga, walang beach. Sana hindi umulan, habang papunta kami sa Baler. At saka pag nasa Baler na, sana maganda ang panahon, hindi ganun katindi ang init. Pero sana wag sanang uulan para hindi maging delikado yung pagsuswimming namin sa beach. Hindi kami pagbabawalan kasi hindi na safe kapag malakas yung ulan. Tapos may sasamahan pa ng kidlat, ng kulog. So talagang delikado na ang pagbi-beach. We will not enjoy the Baler Beach. So, kasi we are really approaching the rainy season. So, kung ang place mo, ang tirahan mo, or yung inuupahan mo ay prone sa baha, basta umulan, babaha, magkakabaha na dyan. So, dito sa Pampanga, nakapalibot yung bundok sa amin eh. So maraming lugar na mataas dito. Especially yung place ng White Plains, mataas siya. So kung binabaha sa lugar mo, sa inupahan mo, sa lugar mo ngayon, sa tinitirahan mo ngayon, kuha ka na ng units mo dito sa White Plains sa halagang 3,600. Magiging safe ka na, wala ka nang iniisip ng hindi maganda na baka lumubog yung mga gamit mo or hindi safe ang family mo kasi magkakaroon ng baha. Pag may baha, ang daming possible na mga sakit na datapo sa iyo, sa family mo. So, dito sa White Plains, with the worth of 3,600, you can have avail a unit and you can make your family safe. Or kung natataasan ka pa dito sa White Plains na 3,600 unit, yung isang unit, the same place po dito sa Porac, Pampanga, ang Bella Vita. Ang Bella Vita, it has the unit that can offer you up to 2,000 pesos only. So, yung 2,000 pesos na yun, mas mataas pa for sure yung inuupa mo dyan. Kaya, contact me dyan sa makikita mong contact number ko para I can guide you sa mga tanong mo, sa mga doubts mo na kaya mo bang kumuha. I will guide you. I will show you how to avail to invest property na sabihin mo, you are only earning 11,000. Even though it is just 11,000 pesos, still you can avail a property here in Pampanga. So contact me, I will guide you, I will help you, and for sure you can have your own house. If you haven't subscribed yet to my channel, please subscribe and click the notification button down below and the like button na din po so that you will get updated to my upcoming videos. Salamat!
dito sa Baler. Baler Beach. Enjoy. Sulit ang biyaheng napakahaba. At 1 o'clock, ito ang beach dito sa Baler. Yan, maganda pa rin. Although mainit, pero yung dagat, yung alon, masarap maligo. Sulit ang pagpunta sa Baler. Fine yung sun, although hindi siya white sand, but fine. Ang sarap sa paa. Mga bato-bato, tingnan na lang para iwas yung sakit sa bato. Pero maganda yung sand. Pasya dito sa Baler. At 2 p.m., ganito pa rin kaganda ang waves ng seashore dito sa Baler Beach. Sulit ang punta kasi any time of the day, pwede kang mag-beach. I-enjoy mo yung water. Wala siyang jellyfish. Na minsan, siya yung dahilan kung bakit tayo munang mag-swimming. Kasi iniisip mo na baka makati ka. So, dito walang jellyfish. Tapos, yung seashore, hindi siya ganun kalalim. Pwede yung mga bata. Enjoy na enjoy mga bata sa waves. This time naman, yung mga tatay ang magsasurf na try ng surfing competition of the newly trained on how to surf. Yan, walang gustong mag-umpisa na di kayang tumayo.
enjoy pa rin mag-swimming. How can you draw? Ito kay, I'll draw ka. Sige. I'm trying to make a shield. Bibili kami ng tuna. Ano yung si Berto? Sinindot siya, Bin. Di ba dito? Yan dyan, dami isda mo. Ah, dito? Oo, ano na yan? Dyan nagkagaling. Nililipat nila dito eh. Ay, nagdadatingan ng mga ano. Ilianan po. Kilo, 1 kilo. Tatlo, dalawang. Isang ganda po sa inyo. May Gcash kayo? Iba kayo, iba rin kayo. Kaya, apat.
Balik ito. Ang cellphone mo. Dalawa. Kino ka na yung sangkalan? Kino ka na ba ganun? Kiloy mo na pre, kung ilang kilo yan. Plastic nyo, plastic. Magkano pa yung plastic? Meron sa ba? Oh, naman pala ano? Sa bahay. Oh, tumakbo na. Gitlang. Isang kalan sa amin mo natin. Kayo po. Ay, kayo kuya. Yan kuya, yung hawak ko sa akin. Ay, di bali 3 kilo pa. Bali 4 na nakuha nyo. Oo. Kamusama na kayo 4. Hindi, ito yan. Binayaran natin to. Ay, bakit nakuha ng supot? Saka sa kilo. Oy, pero. Kuya Chris, kunin mo, sukli mo. Oh, 200. Saan ito? Ano sa amin dalawang sila? Yan kuya dalawa. Oo. Bali 3 kilo pa. Ilan yung itatay nyo? 4. Unahin mo na yung 4. Dahil, teka muna. Tapos numbers. Ay, ako. 4 da. Sige, 4 na kilo. Ilagay mo yan. Una pa. Yan. O, eksakto 4 po. O, aris po. Akin yan, panglagay ko sa bis. Oo. Panglagay, ay, nakuha rin ako ng 3 kilo. Ay, Hindi yan, ting. So, yung room namin, yung transient, isa sa taas, isa sa baba na room. And then, malaking kitchen sa baba. Yung aircon, doon sa taas kasi kami natulog. Bali, 12 kaming natulog doon. Ang lamig ng aircon. So, nakakumot pa kami. 12 na kami doon. Malamig talaga siya. Yung sa baba, 3 silang natulog. Mister ko, tsaka kumpare niya. Malalaki sila. So, okay lang yung 3. Pero kung hindi naman sila ganun kalalaki, hindi ganun yung malaking katawan, pwede nang hanggang 6 doon sa baba. And then, yung kitchen malaki siya. Although hindi siya cemented, buhangin siya. Okay lang din yun. 4,000 lang. Actually, 4,500 yun. Nagka-discount ang kumari ko kasi nga twice lang sila dito. Yung second time nga ito, sumama kami. So, 4,000 lang. So, okay na. Sa budget meal. Tapos, enjoy mo yung 2 days and 1 night dito sa Barangay Sapang, Aurora, Baler, Aurora.